Ako si GP, ako ay isang stock at forex trader, pero forex trader by heart. 5 years na akong nag-trade sa forex at masasabi ko na marami na akong pinagdaanan as a forex trader. Pero syempre ang pinaka di ko malilimutan ang ilang beses na akong nasunugan ng account. I have also ups and downs as a forex trader. Ngayon gusto kong i-share sa inyo ang aking mga karanasan. Although hindi naman lahat pwede kong ma-share, pero sisiguraduhin ko sa inyo na ang aking tinuturo ay somehow makakatulong para sa inyong pagpo-forex. Gumawa ko ng YouTube channel at FB group pero wala akong pinopromote na broker, wala akong binibinta ng mga forex robots o mga copy trades. No? My purpose is just to educate the traders based on my experience dahil alam ko na ang iba dyan, lalo na yung mga beginners, iba ang pananaw sa forex trading. So, ang topic natin ngayon is the truth and the myth of forex trading. So marami tayong naririnig sa forex market, no? About forex market. Sabi nila, madali daw yumaman, pwede daw tayong kumita ng malaki kahit konti lang ang pera mo. Kung nagfa-forex tayo, no? Gumamit daw tayo ng stop loss, wag gumamit ng stop loss, mahirap mag-trade. Mas maganda na lang daw copy trade or gumamit ng forex robot, no? Minsan may nagpe-present itong pinakamagandang indicators at madami pang iba. So ngayon gusto ko naman i-share ang personal ko na pananaw regarding forex trading. Hindi ko naman kayo kino-convince na maniwala kayo sa akin. So probably after watching this video, hindi kayo agad sasang-ayon sa mga sinasabi ko. But probably as you go along on your journey as a forex trader, masasabi nyo na tama pala ako. Okay? So wag na nating patagalin. Unahin natin ang myth. Okay? So myth number 1, Forex is a rich quick scheme. So madaming nagiging instant millionaire daw sa Forex. Malaking kasinungalingan yan. No? Pwede kang yumaman sa Forex pero hindi naman kaagad-agad. No? Hindi sa madali ang panahon. So, ang kita mo sa Forex ay didepende sa starting capital mo. Kung malaki ang capital mo, mas malaki ang kikitain mo. Kung nating napanood, no, ang mga sa YouTube, no, yung mga sikat na mga mentor, no, masaya na sila sa 10 to 20% per year na gains. So ang gains ay depende sa capital mo. So kung 100,000 US dollar ang starting capital mo or 5 million pesos, pwede kang kumita at 20% ng 20,000 US dollar in 1 year. No? Kung ang capital mo lang is 500 US dollar, so wag kang mag-expect na kikita ka ng 4,000 US dollar no, in 1 year. Hindi. So, kung 500 US dollar lang, ini-expect mo lang nakikita ka ng 100 US dollar or 5,000 pesos. No? So, that is equivalent to more than 400 pesos per month. No? So, walang 100% na tubo or kita. Although, posible naman yan, pero pag ginawa mo yan, na gusto mong malaki kaagad yung kita mo, napakalaki din yung tsansa na masunog kaagad ang account mo. Okay, ito naman tayo sa second myth. Myth number 2, mahirap mag-forex. No? Is that myth? Parang totoo naman eh. Okay, so wag muna kayong mag-react dyan. No? I-qualify mo muna natin ano ba ang sinasabi ko on what aspect hindi mahirap mag-forex. No? Ang forex trading ay pwede nating makonsider as a profession. So if you apply for a position or apply for a job, we always apply doon sa position na related sa ating course. No? So ma-technical course man yan or bachelor's degree, not necessarily na doctorate or master's degree, may tatanggap sa iyo. So, sa Forex, basic knowledge lang ang kailangan natin. No? Hindi mo kailangan magkaroon ng advanced knowledge sa pagbasa ng chart, paggamit ng indicators, gumamit ng mga sophisticated instruments para makapag-trade at kumita. Based on my experience, pwede ka namang makapag-trade, no? Even if you have the very basic knowledge sa Forex. No? Ano bang basic knowledge?
Basic knowledge sa Forex ay makagawa ka ng buy or sell order, market or pending order, maglagay ng stop loss or take profit, marunong magbasa ng candlestick, marunong mag-identify ng resistance and support, at basic knowledge sa mathematics, no? Yan lang, no? Kasi sa mathematics, ang i-compute mo lang percentage. So, hindi man din kailangan mong magbasa palagi ng chart before mag-open ng trade. Or kaya, hindi naman kailangan maglagay ka marami ng monitor or TV, or hindi din, pwede ka namang mag-trade, no, na panandalian lang, no, mga 30 to 1 hour, no, in daily, no. Minsan sufficient naman 'yun, no. So hindi kailangang humarap ka ng ilang oras sa monitor, no, para makapag-chart analysis. So anong kailangan mo lang dito as a forex trader, no? Ang dapat mong malaman, ang dapat mong alamin ang tamang strategy. May strategy sa forex trading na hindi kailangan ng mga indicators, no? What will you need is just know the right timing in opening a position, where to place your pending order even without using any indicators, at kailangan marunong ka, may alam ka sa trading account management and money management. Ang isa pa, napaka-importante ang trading psychology. Ang trading psychology, hindi naman to technical, no? Ito isang mindset modification to control your emotions and behavior as a trader. So, ibig sabihin ng trading psychology, in a short description, kinakailangan mag-develop ka ng discipline, no? Para maging profitable ka as a forex trader. Okay? So, ang next na myth is always use stop loss to avoid stop out. Ibig sabihin, kinakailangan gumamit tayo palagi ng stop loss para hindi tayo masunugan ng account, no? Ito, no, palagi nating itong naririnig, no, sa mga tutorial to use stop loss, no. Sabi nila, isa ka daw hangal, suicidal ka, o nagsusunog ka ng pera kung hindi ka gagamit ng stop loss, no? Para sa akin, hindi naman kailangan palagi tayong gagamit ng stop loss, no? May mga instances na kailangan talaga, pero may mga instances, majority, hindi naman kailangan ito. Kung hindi ka gagamit ng stop loss, kinakailangan may alam ka sa account management and money management, no? Ang price action sa Forex ay walang matinong direksyon in any time frame. Anong time frame pa man yan, anong indicators man yan ang gamit mo, walang makakapag-predict ng price action. Anytime pwede siyang bumaba or tumaas. So kahit marami na ang ginagamit ng mga indicators, ng mga iba dyan, hindi pa rin sila nagtatagumpay sa Forex dahil unpredictable talaga ang price action. So sa personal ko na pananaw, mas gugustuhin ko na hindi gumamit ng stop loss, no? Kasi sa tingin ko, no, mas mas malaki ang chance na masunugan ng ako ng account. Pero ito hindi ko ina-advise, no? Hindi ko, personal opinion ko lang to, no? Ito para sa akin, bago ka gumamit ng ganitong strategy na hindi ka gumagamit ng stop loss, kinakailangan may alam ka sa account and money management. Okay? So, punta naman tayo sa the truth in forex trading. Ito madali lang, no? Kasi wala naman tayo ditong i-argue. Okay? Okay, so truth in forex trading. First is that you can earn money in forex trading, pero hindi siya mabilis, no? It will take for several months or even years to enjoy your gains, no? But you should have the right strategy, trading account, and money management, no? And up to 90%, no? Second truth is that up to 95% of forex traders are not successful, no? Majority is yet to discover the right strategy. Third truth is that you can trade and become a profitable trader with just having the basic knowledge, even without familiarizing with the indicators. Again, pag may
alam ka o nakatuklas ka na ng proper strategy, may alam ka ng money management, and you have the discipline to trade. Okay? So, alam ko hindi naman lahat kayo maniniwala sa akin, pero hindi ko naman kayo pinipilit. No? Basta ang alam ko na ang mga sinasabi ko para sa akin yan ang totoo. So, pakiclick na lang ang subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong video.